Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Sinabi ko sa best friend ko na mahal ko siya. Feel good morning po sa mga suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Franco. Single, charming, matipuno, matino at loyal. Di po talaga ako mahilig magkwento ng buhay ko, pero gusto ko lang din makakuha ng idea bakit nangyayari ang mga bagay-bagay sa buhay natin. Ang katas ko po ay tungkol kay Aya. Naging mag-BFF kami. Lumalabas kami, kumakain, nagsashot, kasama din ng mga tropa, paminsan-minsan. Galing po siya sa 5-year relationship, kaso niloko siya ng boyfriend niya. Ako naman, 1 year mahigit na rin po akong walang girlfriend dahil di rin nag-workout. And I was hoping na ma-develop din siya sa akin dahil ako, nahulog na po ako sa kanya. Pinakilala ko na siya sa parents ko at nakilala ko na rin ang mga magulang niya. Pero wala pa siyang idea na may gusto na ako sa kanya. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Thank you ha. Paborito ko na naman. Kape. Siyempre. Ikaw pa ba? Malakas ka Pwede sa pa akin ako- eh. Ako pwede lang pa ako naman order. may malakas sa'yo eh. Ha? Oh yeah, order ka pa. Anong order? Order mo pa ako isa. Tsaka parang gusto ko ng croissant today. Miss, pwede mag-order ng croissant, Miss Trixie? Ma'am? Pwede mag-order ng croissant? Ay, hindi na pwede, ma'am. Mauubos yung tinda last na kasi. Wala na kami i-display. Joke lang, ma'am. Ito naman. Nagulat naman Mati-trigger ako. ka na naman. Nagulat naman ako kasi Starbucks kayo tapos Ay. bawal kayo magbenta ng croissant. Sige, ma'am. Teka, dito, staff ka ba? Bakit? O baka scammer ka dito ha. Kunyari, taga dito ko sa Ma'am. Starbucks ha. Ma'am, may pulveron po. Pwede po kayo bumili. Tsaka, Ballpen, meron pa. tsaka ma'am, may tart na candy. Maawa na po kayo sa aking pag-aaral lang po. Ilan taong ka na ba? Ha? Hindi ko sasabihin. Biling ko yan para... Bakain ka ba nito? Sige, tulungan natin siya kasi mura lang naman. Magkano ba yung tart nyo? Isang peraso? Ito, 150.
Isang piraso? Seryoso kami? Siyempre, mag-allowance ako sa school. Gusto mo ba? Saan ka ba nag-aaral? Bakit allowance mo? Isang tart, 150. Basta hindi ko na sasabihin. Mag-order ba kayo o hindi? Sige na, kukunin ko na yung... titimplahin ko na po yung ano nyo. Besting mo naman. Ayaw mo na yan. Kainis eh. Ikaw naman. Alam mo, nagchichill ako eh. Nakaka-bad trip. Ang gwapo mo ngayon. Teka, may Huwag mo nga akong- tinapay ka sa Teka, bibig. May ano? tinapay ka sa bibig. Huwag mo nga akong Punasan ganyanin. Pag ako na-fall sa'yo ha, saluhin mo talaga ako. Sinasabi mo dyan, ang weirdo mo. Sinalo mo ba ako? Hindi. Ano O sinasabi sasaluhin mo ako? Hindi. Ano sinasabi mo? Kadiri, kayak! Wow, kung makakadiri naman to. Eh, pinagsasasabi mo? May something ka ba ngayon? Parang ikaw yung may regla kaysa sa akin, ha? Pinagsasabi mo dyan. Huy, bes, sampalin kita. Aray! Magising ka. Anong pinagsasabi mo? Hindi nga ako nananaginip. Talagang hindi na magbabago tong feelings ko sa'yo. Feelings na ano? Uy, hina ang boses mo. Pumasok tayo mag-best friend dito, lalabas tayo mag-best friend. Ganyan ka na naman eh. Matapang ka talaga eh, no? Sino mataas ang dalawa? Huy, niyaya mo ko as best friend, lalabas tayo dito mag-best friend. Ano sino matapang? Bakit? Di ba pwedeng mag-improve naman? Pumasok tayong best friend, lalabas tayong girlfriend na kita. Yak! Naririnig mo yung sinasabi mo. Tama yung Trixie, oh, nakatingin, oh. Miss Trixie, Bakit ba? Ano bang meron kung bakit mo ako dito may kino-confess yung matagal ganyan? ko nang gustong sabihin sa'yo to? Dapat di mo na sinabi. Parts, mahal kita. Ha? Ano? Mahal kita. Di ba, parts tawagan natin. Parts ka na ng buhay ko. Kaya Ang nga, dami. kahit saan kasi. Uy, umayos ka. Bakit? Hindi ako natutuwa, eh. Ba't di ka... Tignan mo, Hindi ko mag-best naman friend kasa- tayo. Huwag mo lagyan ng mali siya. Kasabi ko na yung mga Hindi ko acts of naman service ko. kasalanan. Nami-misinterpret mo. Pinunasan kita ng tinapay sa bibig dahil best friend kita, hindi dahil type kita. Ayusin mo. Huwag mo lagyan ng meaning. Sakit naman nun. Tinan mo, Di naman ako lahat nag-i-expect, pala pero may mali siya. hindi kasi- Lalagyan mo ng meaning. Hirap na ako. Gusto ko na talagang aminin sa'yo. Hindi naman kita pinipressure na agad-agad mo ko sasagutin eh. Gusto ko lang malaman mo na Nanliligaw ka. Sinabi ko bang payag ako? Parts, hindi tayo talo. Best friend tayo. Yun ang usapan, malinaw. Siniset up mo ako dito sa labas Hindi kita- para hindi ako mapahindi sa'yo. Hindi Dito mo sinasabi. hindi kita siniset up. Ito naman. Oh, relax lang. Best friend. Wala akong mali siya sa'yo. Huwag mo rin lagyan ng mali siya yung mga ano ko sa'yo, pagmamalasakit ko sa'yo. Best friend lang. Uy, mahal kita pero best friend. Ouch. Sige. Kuya nang... Di naman ako namimilit eh. Huwag ka nang ano dyan, nagigilty tuloy ako. Hindi. Parang ang sama ako. Hindi ah. Yun na nga, Kolantits, hindi niya pinagbigyan ang tibok ng puso ko. Hala kayo. Pero at least nasabi ko kay Aya na mahal ko siya, gusto ko siya. Pero, wala eh. No pressure. Kaso nahalata ko po after nung araw na yun, tila may nagbago kay Aya. Dati-rati nag-update kami, kamusta, saan ka, parts, walis pala ako, may mga ganun. Ngayon wala na po. Malapit na nung birthday ng nanay ko,
At gusto niyang imbitahin si Aya sa bahay. Handa ba tayo? Di ba sabi mo nga, papansit ka lang. Tas ayain ko si Aya, Nay. Anak, gusto kasi namin si Aya, di ba, darling? Gusto natin siya. Oo, gusto ko yung bata ngayon. Ayun na Kung ba? pwede nga lang, jowain mo eh. Ano ba sabi? Pwede bang mag-best friends turns into lovers? Ha? Parang ano lang yan, darling. Lahat plural. Parang that's Plural. pag plural. Pag kaibigan lang, that's what friends are for. Kasi marami. Marami. Ano? Yun na nga. Kung ako sa'yo, nakawan mo na ng halik. Hoy! Huwag ganun, darling. Ganoon mo ako dinali eh. Dakmain mo na. Oh, Yung puso. kasi ganito yung may sasabihin ako sa inyo, trivia sa makinig kayong dalawa. Dapat kayo, atin na, tatlo lang sa atin to. Ano ba yan? Ang babae, Ano yun, Ma? kapag binebest friend niya ang lalaki, Mm. type niya yan. Talaga ba? Oo, hindi namin best friendin, kundi namin type. Ba't namin best friend, kadiri? Kaya pala type ako ni Kumari. Anong nasa bubble mo? Ano yung nasa mind bubble mo? Ano yung isip mo? Wala akong inisip. Parang bumulong ka eh. Wala akong binulok. Parang narinig ko, kumare. Ha? Parang narinig ko. Sabi ko, kung maaari, kayo na. Basic! Basic! Kuti na lang Ang galing mo nakaisip talaga, ako. Kanor, na in love na naman ako sa iyo. Basic. I love you. Teka lang, mukhang malungkot yung anak Hindi na. ka nag-I love you to. I love you, aray ko. Eh, paano lang yan? I love you to. Yun na nga, Ano? Ma. Nag-open na ako sa feelings ko sa kanya, kaso wala naman siyang... Ang response niya sa akin, kadiri, kasi nga mag-best friend ako kami. Ano ba? Paano, ganito ba pagkasabi? Kadiri, ganun ba? Pag ganun kasi, Nahilap ako si darling pag ganyan ka. pag ganun kasi kinikilig yun, pero pag gumanoon, totoo yun. So, depende sa level ng kilig. Paano ba itsura niya? Imustra mo. Paano? Parang I-demonstrate. nandiri talaga eh. Parang Paano? yak. Gumanon eh. Pag gumanaw ng tumbong, hindi yun. Pag medyo bumilantik ang tumbong. Paluin ko yan tumbong mo. Ay, salamat. Kahit lawlaw na yan. Tumbong pala yun. Akala ko panty. Akala ko panty mo dali. Ikaw talaga, Kanor, na in love na naman ako sa'yo kahit binabash mo ako. Usapin mo nga, tawagin mo. Tawagan mo. Ibitayin na kahit papansit lang. Papuntahin mo sa bahay. Hindi pupunta yung kumpansit. Dagdagan mo naman ng carbonara. Tsaka Sige. dagdagan mo ng pakwan. Teka, ano yun ko? Tawagan ko po. Ito na. Hello? Oh, Parts. Grabe, Parts. Busy ka na. Hindi mo na ako nire-reply na halos. Buti sumagot ka ngayon. Oh, anong meron? Si Mama, magbe-birthday sa linggo. Niyaya ka, baka pwede ka daw dumaan. Wala naman kami ibang bisita, ikaw lang din. Mama mo? Naku, magtatampo yun kapag tinanggihan ko, no? Oo. Ano? Pero busy ako eh. Subukan ko, ha? Subukan ko na lang, ha? Pero, itry ko talaga. Medyo busy talaga eh. Toxic talaga ngayon sa trabaho. Ganun ba? Sige, Sige basta itry mo ha. Sige na, bye. Parts, teka lang, Parts. Galit ka ba, Parts? Parts? Sabi ko. Baka kasi dapat part lang. Kasi parts madami eh. Ako sinuturo sa kanya eh, Parts. Dapat damihan, tingnan mo. Isa lang. Kawawa ka. Part lang. Nakapagparamdam sa iyo ng ganyan. Alam ko naman po, Colantits, na trauma pa siya sa kanyang 5-year relationship na niloko po siya. Hindi ko naman po gagawin sa kanya yon. Pero mula nun, hindi talaga siya umattend sa birthday ni Mama. Bumili pa naman siya ng carbonara si Mama para sa kanya.
Kaya, binabuti ko ng kausapin kung ano ba talaga, ano bang nangyari sa amin. Uy, kanina pa tayo. Hindi mo man lang kinain yung pagkain mo. Tsaka, kanina pa ako salita na salita dito. Bago ka na Ano talaga. Ano yan? Parts, bago ka na talaga. Ah, hindi. Ano lang talaga. Ano yan, naantok ka na? Parang ngayon lang kita nakitang nahihikab pagkausap ko, hindi ka na tumatawa. Nagjo-joke ako, parang wala na sa'yo. Uwi na kaya tayo. Ay, ano ba? Anong ano Pangkain ba? mo na nga lang ako. Prangkahin na ano? Galit ka ba sa akin? Hindi ako galit. Ba't ako magagalit? Ba't ganyan reaksyon mo? Bakit? Ikaw, ano bang problema mo? Bakit ang dami mong tanong? Nagyaya ka, uy. Paano kung pagod yung tao? So, sabihin mo na lang. Tatanggapin ko naman ng maayos. Ba't ka Hindi yung ganito. Ba't ka kasi na-full? Ah. Kasalanan ko ba? Oo! Kasi yung usapan best friend lang. Ikaw kasalanan mo. Kaya ito na lang, total, nagde-demand ka na ng attention ko, dami mong hanasya sa ginagawa ko, kesyo busy ako, iwasan na lang natin isa't isa. Ako na lang kung gusto mo. Ako na lang iiwas. Para hindi ka na nagde-demand kasi parang may responsibilidad ako sa'yo na dapat gawin, na dapat pansinin kita. Eh sino ba nag-confess? Ano yung na-expect mo? Same treatment? Eh lahat ng ginagawa ko para sa'yo, ng concern ko, binibigyan mo ng meaning. So, ano pa gagawin ko? Ha? Magiging concerned pa ba ako? Hindi. Nilalagyan mo ng mali siya eh. Kaya iwasan na lang natin isa't isa. Parts,